Piling ako. Maputi. May tumon. Teka. Hello guys! Welcome back to my channel. And I'm here at Atule Beach. Hello guys! So nandito kami ngayon sa Legazpi. Papunta kami ng Atule Beach. I'm Jane. Say hi! So guys, we're on our way to Atule Beach. Nag-stop over lang kami para antayin yung mga iba naming kasama. Okay James, excited ka ba? Yes, I am. Yeah. Dad, say hi! Hi vlog. Welcome to my guys.
guys, we're finally here. So excited. Hello guys, so nandito na kami papunta ng Apad Beach. Ang tawag dito, lagi ako nasa Legazpi before, pero hindi ako familiar na, hindi ko alam na meron palang beach na malapit dito. So tingnan natin kung maganda. Sabi nila sobrang ganda daw. We'll see! Ayan. I think guys, for those who's working in Legazpi or near Legazpi, this is a perfect place for retreat or quick escape na tinatawag natin. Kasi, yun nga, sobrang tipid, sobrang lapit. Yun nga, kung meron kang sasakyan, meron kang sariling sasakyan, it takes like 15 minutes, I think 10 to 15 minutes lang from Embarcadero. So yun, from Embarcadero, Legazpi, sobrang lapit niya. And, yun nga lang, meron kaming service pagpunta namin dito. So sorry, hindi ko pa bigyan ng information pagdating sa pamasahe kung magkano. Pero yun nga, galing sa highway, sa main road, 5 to 6 minutes lang na lakaran. Yun siya, tapos walang entrance guys. Kaya, yun, punta kayo. Sulit na sulit. Sobrang ganda.
say, love her if you wanna go on now. Cause now that we were meant for bigger things, this place keeps killing our dreams. Hello guys, so here's my honest review about Apad Beach. So, actually, ang ganda ng Apad Beach. Sobrang ganda niya, sa totoo lang. Ang flaws lang, I think, medyo madumi. Yung tawag dito, buhangin. Yung, so, yun lang. Maybe because hindi pa nga kasi siya discovered and hindi pa siya developed. So, kaya parang hindi inaalagaan. Same with the tourists, I think, na mga pumupunta dito. Yun lang. So, it's so sad thinking na madaming pumupunta, madaming dala. Tapos, pag uwi nila, iniwanan nila yung dala-dala nila, yung ganyan. So, madami lang basura na nakakalat. Yun lang, I think. Pero kung I think siguro yung government, gawan nila ng paraan na ma-develop to or kahit malinis lang kahit konti. Kasi nakakapanghinayang